Good morning, tara basa na tayo nating libro guys. Mabilis ang basa ng ating magandang balita Biblia. Today is 03 March 2024. Nandito na tayo sa aklat ng Awit chapter 71. Panalangin ng isang matanda na. Hoy, para sa atin to. Awit chapter 71 verse 1, Sa iyo lang, Panginoon, lubos akong nananalig, huwag mo akong pabayaang mapahiya at malupig. Verse 2, Tulungan mo po ako sapagkat ikaw ay matuwid, ako sana ay sagipin, sa daing ko ay makinig. Verse 3, Ikaw nawa ang muog ko, aking ligtas na kanlungan, matatag na kablihan ako at matibay na sanggalang. Awit chapter 71 verse 4, Sa lahat ng masasama, O Diyos, ako'y ipaglaban. Sa kuko ng mababagsik, huwag mo akong pabayaan. Ay isama na nga pala natin sa panalangin yung pasasalamat natin kay Father God. Siyempre, sa biyaya yung ating mga natatanggap or matatanggap pa, Father God. Thank you so much sa mga good blessings. Awit chapter 71 verse 5, Panginoon, sa iyo ko inilagak. Siningit talaga yung sariling prayer eh. Okay, Awit chapter 71 verse 5, Panginoon, sa iyo ko inilagak ang pag-asa. Ulitin ko yung verse 4 guys. Awit chapter 71 verse 4. Sa lahat ng masasama, O Diyos, ako'y ipaglaban. Sa kuko ng mababagsik, huwag mo akong pabayaan. Verse 5. Panginoon, sa iyo ko inilagak ang pag-asa. Maliit pang bata ako, sa iyo may tiwala na. Verse 6, Sa simula at mula pa wala akong inasahang sa akin ay mag-iingat, kundi tanging ikaw lamang, kaya naman ikaw, Yahweh, pupurihin araw-araw. Verse 7, Sa marami ang buhay ko ay buhay na mahiwaga, malakas kang katulong ko na di nila maunawa. Verse 8, Kaya ako'y nagpupuri buong araw, akin ngayong ihahayag ang taglay mong karangalan. Verse 9, Ngayong ako'y matanda na, huwag mo akong pabayaan, katawan ko'y mahina na, kaya ako'y huwag iwan. Amen to that, Father God. Verse 10, Ang lahat ng kaaway ko, nais ako ay patayin, ang palaging balak nila ay ako ang kalabanin. Verse 11, Ang kanilang sinasabi, ako raw ay iniwanan. Iniwan na ako ng Diyos, kaya nila sinusundan, ako raw ay mabibihag dahil wala ng sanggalang. Awit chapter 71 verse 12, Panginoon at aking Diyos, huwag mo akong lalayuan, lumapit ka sa piling ko, ako ngayon ay tulungan. Verse 13, Nawa silang naghahangad na ako ay salakayin, lahat sila ay mawasak at mabigo ang layunin. Maging ang mga taong tanging nais ako'y saktan, mapahamak sanang lahat, mag-ani ng kahihiyan. Verse 14, Ako naman samantala ay patuloy na aasa, patuloy na magpupuri, pupurihin ka tuwi na. Ang hirap i-ano nito guys kasi luma na talaga to. Awit chapter 71 verse 15, Pagkat ikaw ay dakila, patuloy kong isasaysay. Pag nag-ano ba tayo ng pages, pag naglipat tayo ng pages, mahirap. Kasi nagdidikit siya masyado. Awit chapter 71 verse 15, Pagkat ikaw ay dakila, patuloy kong isasaysay. Maghapon kong ihahayag ang dulot mong kaligtasan, hindi ko man nalalaman kung paanong ito'y gawin. Verse 16, Pagkat ikaw, Panginoong Yahweh, malakas at makatwiran, ihahayag ko sa madla katangiang iyo lamang. Verse 17, Mula pa sa pagkabata, ako'y iyong tinuruan. Hanggang ngayon, hinahayag ang gaway mong kabutihan. Verse 18, Matanda na't puti na ang aking buhok, huwag akong iiwanan ang sama ko sa iyo, O Diyos. Hayaan mong ihayag ko ang lakas mong tinataglay, samahan sa bawat lahing, sa daigdig ay lilitaw. Kaya guys, huwag na kayo magkulay ng buhok kasi yun ang palatandaan na matanda na kayo, puti, pag pumuti na yung buhok. Pero may mga bata pa na puti na mo, katulad ko noon, 30 lang yata ako, may mga puti na akong buhok. So, I think, pag natural yung puti ang buhok nyo, okay lang yan. Pero huwag na magkulay. Nagsalita yung lagi nagkukulay. Ako, ayoko na magkulay, guys. Kasi, yun na nga, bukod sa health natin, need na talaga natin na huwag na magkulay. Kasi ano pala yan eh, yung bang chemicals,
Pag lagi nang nasa buhok mo katulad niyan, every 1 month, lagi ka nagkukulay. So, huwag nating gawin yan. Okay, verse 18. Matanda na at puti na ang aking buhok, huwag akong iiwanan ang samo ko sa iyo, O Diyos. Hayaan mong ihiyag ko ang lakas mong tinataglay, samahan sa bawat lahing sa daigdig ay lilitaw. Kasi sa akin naman, yung mata kasi maapektuhan sa chemicals ng mga ganyan. Yung mga pampakulay, guys. So, mas importante sa akin ngayon yung mata kaysa buhok. Ayoko masira na mata ko. Ulitin ko ulit ha, verse 18. Matanda na at puti na ang aking buhok, huwag akong iiwanan ang sama ko sa iyo, O Diyos. Hayaan mong ihiyag ko ang lakas mong tinataglay. Samahan sa bawat lahing sa daigdig ay lilitaw. Verse 19. Dakila ka, Panginoon, matuwid ka hanggang langit, dakila ang ginawa mo at wala kang makapares. Verse 20. Kahit na nga dinananas ko ang hirap at madlang sakit, subalit ang aking lakas ay muli mong ibinalik upang ako'y di tuluyang sa libingan ay mabulid. Awit chapter 71 verse 21. Tinutulungan mo po ako at karangalay dadagdagan, ako'y muli mong aliwin, iahon sa kahirapan. Amen. Verse 22, tutugtugin ko ang alpat, pupurihin kitang tunay, pupurihin kita, O Diyos, dahil sa iyong katapatan. Mga imno ng papuri sa alpa ko'y tutugtugin, iuukol ko ang tugtog sa iyo, banal ng Diyos ng Israel. Verse 23, habang ako'y tumutugtog ay sisigaw na may galak, masigla kong aawiting, ako'y iyong iniligtas. Verse 24, maghapon kong isasaysay, O Diyos, ang iyong katarungan. Yamang lahat na nagtangka sa lingkod mo ay nasaktan, lahat sila ay nabigot humantong sa kahihiyan. Awit chapter 72, panalangin para sa hari, katha ni Solomon. Ito si King Solomon gumawa nito. Turuan mo po, Awit chapter 72 verse 1. Turuan mo po ang haring humatol ng makatwiran sa taglay mong katarungan, O Diyos, siya'y bahaginan. Verse 2, nang matuwid na to pa rin tungkulin sa iyong bayan at pati sa mahihirap maging tapat siyang tunay. Awit chapter 72 verse 3, ang lupain nawa niya'y umunlad at managana. Maghari ang katarungan sa lupain nitong bansa. Verse 4, maging tapat itong hari sa paghatol sa mahirap, mga nangangailangan pag-ukulan ng paglingap at ang nang-aapi ay lupigin at ibagsak. Verse 5, nawa sila'y maglingkod silang lahat mong hinirang hanggang araw sumisikat, hanggang buhay sumisilang. Verse 6, ang hari na sana'y matulad sa ulan ng kaparangan, bumubuhos dumidilig sa lahat ng nabubuhay. Verse 7, at ang buhay na matuwid sa kanyang kapanahonan, maghari sa bansa niya at umunlad kailan paman. Verse 8, nawa kanyang kaharian ay lubusan ngang lumawak mula sa ilog Euphrates sa daigdig ay kakalat. Verse 9, sa harap niya ay susuko mga taong nasa ilang, isubsob nga sa lupa lahat ng kanyang kaaway. Verse 10, mga haring nasa pulo at naroon sa Espanya. Guys, ngayon ko lang nabasa to Espanya. Awit chapter 72 verse 10, mga haring nasa pulo at naroon sa Espanya, maghahandog ng kaloob upang parangalan siya. Pati rin ang mga hari ng Arabia at Ethiopia may mga kaloob ding ibibigay sa kanya. Ang sumakop kasi sa Pilipinas, guys, ng 400 years is Espanya. So, ulitin ko yung verse 10, mga haring, Awit chapter 72 verse 10, mga haring nasa pulo at naroon sa Espanya, maghahandog ng kaloob upang parangalan siya. Pati rin ang mga hari ng Arabia at Ethiopia may mga kaloob ding ibibigay sa kanya. Verse 11, ang lahat ng mga hari gagalang sa harap niya, mga bansay pa magpupurit, maglilingkod sa tuwina. Verse 12, almost 400 years tayong sinakop ng ng Espanya. March 15, 16, 21, tapos sinakop tayo ng March 15, 16, 21, tapos tayo ng anong year na tayo pinakawalan. Lumaya. Almost 400 years na. Verse 12, kanyang inililigtas ang mga dukhang tumatawag,
lalo na ang nalimutan mga taong mahihirap. Verse 13, sa ganitong mga tao, ay malapit na pala oras natin, bilisan na. Ulitin ko yung verse 12, kanyang inililigtas ang mga dukhang tumatawag, lalo na ang nalimutan mga taong mahihirap. Verse 13, sa ganitong mga tao, siya ay lubhang nahahabag, sa kanila tumutulong upang sila ay maligtas. Verse 14, inaagaw niya sila sa kamay ng marahas, sa kanya ang buhay nila ay mahalagang hindi hamak. Verse 15, pagpalain, itong hari, siya nawa ay mabuhay at magbuhat. Sa Arabia ay magtamo ng gintong yaman sa tuwi na siya naway idalangin itong bayan kalingain nawa ng Diyos pagpalain habang buhay. Verse 16, sa lupa ay sumagana, nawang lagi ang pagkain, ang lahat ng kaburulan ay mapuno ng pananim at matulad sa Libanon na mauunlad ang lupain at ang kanyang mga lungsod dumami ang mamamayan, sindami ng mga damong tumubo sa kaparangan. Verse 17, nawa ang kanyang pangalan ay huwag nang malimutan, manatiling bantog hanggat sumisikat itong araw. Nawa siya ay purihin ng lahat ng mga bansa at sa Diyos silang lahat dumalangin harinawa. Pagpalain kamang lahat tulad niyang pinagpala. Verse 18, si Yahweh, Diyos ng Israel, purihin ng taong madla ang kahangahangang bagay, tanging siya ang may gawa. Verse 19, Awit chapter 72 verse 19, ang dakilang ngalan niya ay purihin kailanman at siya ay dakilain nitong buong sanlibutan. Amen. Amen. Awit chapter 72 verse 20, ito ang wakas ng mga dalangin ni David na anak ni Jesse. I think guys, magkaibigang matalik ang Arabia at Israel, Lebanon, ganyan, dati ha, kasi pati yung Ethiopia, kasi pati sila, dinadalangin sila ni King Solomon. O diba? Bye everyone, God bless.